Welcome back to my channel, but if it's your first time to come here on this channel, I encourage you to click the subscribe button down below, and of course, huwag mo na rin kalimutan na i-click yung tiny bell button for you to be notified every time that I upload a video here on this channel. So today guys, sa nakita nyo na na title na gagawin nating video ngayon is what's in my luggage, and this is my luggage. Currently, I'm here in Hotel 81 here in Singapore. Yes! Finally! Hindi tayo na-hold sa immigration. Pero may kwento kong nangyari sa immigration. So, abangan nyo yan, guys. Madami tayong pinagdaanan sa araw na ito. So, kung gusto nyo malaman kung ano yung nandito sa loob ng luggage ko, guys, na dinala ko dito sa SG, please keep on watching. So, ito yung luggage ko. Ayan. Ganito siya. Ayan. So, zipper lang siya na ganyan. Tapos, ito yung hindi masyadong hard. Yung magaan lang, ganito. Tapos, meron siyang lock dito na pwede mong i-change. Ganun yung lock niya lang. And, ganito yung zipper niya. Ayan. Ito guys, nabili ko lang po sa Save More for 1,299. Kung nakita nyo na yung vlog ko, hindi ko alam kung anong mauunang i-upload ko, kung yung vlog ko pa last month or this video. So yun guys, binili ko to and pinaglagyan ko kasi ito ng mga groceries ko na nabili ko din sa Save More. So if you are looking for a cheaper alternative for your luggages, you can check out Save More guys. Mas mura sila kaysa sa department store ng SM. Madami sila doon. And okay din naman siya kung ganitong pang travel nyo lang naman, na parang pang minsanan, pang dalawahan, ganun. Pero kung yung frequent flyer kayo, I don't suggest for you to buy this kasi medyo flimsy siya. So, yun. So, sabi nga nila, you get what you pay for. So, buksan na natin tong luggage natin. And, by the way pala guys, ang binook ko kasi is Jetstar. Nung una, wala akong check-in baggage. Kaya napag-isip-isip ko last month na kailangan ko ng check-in baggage ko. Kasi nga, nakabili na tayo ng luggage. So, yun guys. Nag-add ako ng 15 kilograms na check-in ko. And yung nandito is 13 or 14. Kaninang nag-check-in ako kaninang morning. So, ito yung laman ng 13 kilograms. Tada! Ayan. Kikita nyo ba guys? Ito pala guys yung may 4 wheels. So, pwede mo lang siya na dala-dalahin na ganun habang naglalakad. So, meron siyang ganito as usual. Yung ganyan. So, mag-start muna tayo dito sa taas dito. Ito guys, meron akong mga cubes na mga ganito for an easier access and for an easier na packing na style natin. Kasi, ito guys, yung may mesh dito sa harap and may zipper na din siya. Ang nilagay ko dito are yung mga socks ko. Ayan, socks and sports bra because we are planning to hike tomorrow. Hike, not really hike, pero jog walk ganun. Something like that. And then, ito naman guys, ito pala guys yung mga cubes na nabibili lang siya sa Shopee for a very cheap price lang siya. So, ito yung nilagay ko dito sa secret pouch na baliktad na ito. Nagtataka ako kasi bakit baliktad yung ganyan. Diba? Nandito yung zipper na. But anyway, yung nilagay ko naman dito guys is my underwears. Yun. Medyo madami-dami kasi syempre maliligo ka ng morning, mag-change ka, maliligo ka ng evening, mag-change ka. So, para in one day, 2 panties, 2 bras yung magagamit. And then here naman, yung isang ito na secret pouch is like pasalubong para sa mga girls ni Mac. Girls ni Mac. Nakasimangot na. And then yung mga tagapag-alaga niya. And we have, hindi to. May tissue lang na nasali guys. Kasi pang support lang siya. And we got yung fixed na Play-Doh ni Mac. Ayan. And then, meron tayong Precious Skincare Cosmetics na bentonite clay. Yung 3-in-1 bentonite clay. Ayan. And then, meron tayong mga Precious Skincare Cosmetics na mga lip tints. Ayan. O guys, yung mga Precious Skincare Cosmetics na mga lip tints. Ayan. Bago-bago pa sila. And then, eto guys, I'm planning to make a review of this product here. Kaso parang
makukulangan kami ng time. Hindi ko alam kung paano ko siya i-review, but I got the Precious Skincare na Tint Me, and isa pa lang yung nabubuksan ko dito guys, kasi pinang-test ko pa lang to sa longevity niya, pero yung ibang shades hindi ko pa na-test talaga. So, first impression sana yung gagawin ko for the shades, pero tingnan natin kung magagawa natin siya ng paraan tomorrow, kasi medyo maaga-aga kami makakaw tomorrow. And then, meron tayong mga Ladouce tampons. We got the Super. Yeah. Super itong mga to guys. Yung mga meron ako dito. Kasi gusto rin daw nila ate itry yung tampons ng Ladouce. So, nagdala ko ng tampons as requested. And then, dito guys, ito, maliit lang na pouch ito. Dapat sana to paglalagyan ko ng yung panty liners ko. Pero nilagay ko yung mga cotton balls ko kasi kailangan natin ng cotton balls for our skincare routine. Kasi kahit nasa-travel tayo, kailangan natin ituloy yung skincare natin kasi hindi nagbakasyon yung mga pimples. I mean, nagbakasyon sila pero sa mukha ko, nakisabay silang nagbakasyon. So, ito naman, ito guys, yung favorite na din nadala ko na aking, nilagay ko siya sa Ziploc. Bathroom essentials guys. Meron na akong ginawa dati na travel bathroom essentials, but I will be making an updated version guys, kasi iba na yung laman nito. Ibang-iba na kaysa sa ginawa ko na video the last time. Pero if you wanna see that video na yung what's in my travel bathroom essentials, I will just put the link in the description box down below or sa i-button na lang guys. And then, ito naman, diba, ito yung dati kong, Kikay Kit. Ito, yung laman naman nito is yung mga essentials natin para sa ating pag-edit. Ayan, meron tayong laptop charger, and then, meron din tayong mouse. Actually, galing din dito yung mga, basta yung mga chargers ng mga natin, kailangan natin sa buhay, ganyan. Pati yung tripod na ginagamit ko, kasi yung maliit lang na tripod yung ginagamit ko, guys. Ngayon, while I am filming, so galing din yun dito. And, eto guys, wala na akong mahanap na supot talaga kagabi. Nung nagpapak ako, sobrang in a hurry ako. Rush na naman ako na nag-empake. So, nagdala ako ng rubber shoes ko kasi na-test out ko yung Converse na gamit ko lagi guys. Hindi siya maganda for walking, and we are planning to do hiking, walking, jogging, mga parang ganun tomorrow. So, nagdala ako ng Nike na yung running shoes ko. Actually, kay mama ko to, pero dahil umalis na siya, minana ko na pong mga yung running shoes niya na Nike, guys. Ito. And here naman, guys, ihuhuli natin itong mga to. Ito, meron pa ulit akong isang cubicle dito, and meron tayong mga damit dito, guys, for our everyday use. So, ang ginawa ko, actually, may listahan ako ng mga kung kailan ko to gagamitin. Kaso, nawawala yung listahan. Feeling ko nalagay ko sa bag kasi galing na, natanggal na kasi itong damit ko dito. So, eto guys, nakaganyan siya. So, isang ganito, isang roll, isang pares na yan. So, kapag titingnan ko lang yung ginawa ko na listahan na, for today ito, gano'n. Meron na akong ginawa. Yan. So, para, kasi nga, kailangan natin light lang yung pagpapak natin. Kasi, kung magdadala ko ng madaming damit, tas hindi ko lang din magagamit, ibabalik ko lang din sa Pilipinas, diba? Sayang yung weight instead na nakabili ako ng mga something, or instead na hindi ako magkaka-excess, diba? So, ginanyan ko na. And perfect to guys kapag mga ganitong travel, kasi sakto yung mga damit lang natin for 5 days. I will be staying here for 5 days. And ito guys, ito, meron tayong dala na GoPro, yung stick ng GoPro. Ayan, kasi dinala ko yung GoPro. Pero feeling ko hindi namin magagamit. Hindi kami magsiswimming. And then, ito guys, yung mga namimiss ni Mac. Sponge! Ayan! Pillows! Ayan! Pagkain nila ni Baby Kels. And then, ito, kinuha ko lang to. Actually, grocery ko dapat to para sa bahay. Pero, baka hindi, baka malanggam lang kasi kaya dinala ko na. Ito guys, yung baon combo na lava cake tsaka cheesecake. Tada! Para may food si Mac. Punta naman tayo guys dito sa kabila. Eto, sa bulsa dito, meron tayong, kung nakikita nyo to, Glad King. This is a mirror from Sis Tracy. Have you watched the swap already? Yeah. Napanood mo na?
So, dala ko tong mirror Dala ko tong mirror na to kasi I wasn't expecting that there will be a mirror here. So, yun. Buti na lang may malaking mirror dyan. So, I don't know if we can still use this. Pero, ang perfect niya for travel kasi very lightweight siya. Actually, hindi nga siya naka-bubble wrap or something, diba? So, hindi siya nabasag. Perfect na perfect siya. Kasi may mirror ako dyan, oh. And can you see me? Yeah. Ayan. So, dyan lang muna siya. May maliit naman akong mirror for the day bag. Ayan! Ito guys, ang perfect! Ito pala, meron pa pala akong cubicle dito guys na ganito. This is the mesh again na ang laman naman nito guys is yung mga pantulog ko. So, 4 nights, 5 days and 4 nights guys. So, meron tayong 4 na pantulog dyan. So, perfect din siya. Saktong-sakto para sa size ng bag na to. And then, dito naman guys is another na naka-ziplock. Ibig sabihin kapag naka-ziplock, may mga liquids tayo. So, this is my current makeup TK kit. So, kung gusto nyo malaman kung ano yung laman nito guys, I will make a video of this. But I don't know if I can still film that one here. Tingnan natin kung may oras pa tayo. Ang dami natin i-film. Depende yan kay boss. Kung makakapag-film tayo. Kasi yung mata niya, anong oras na kasi nag-film pa ako, 9:30 noon. Yan. Nakakahiya naman, di ba? Sa boss natin. Moving on sa mga pagkain pa ni Ma, ay ano po, yung padala po ng kanyang inay. Parang ang bata. Ay, tingnan niyo naman yung pinadala ni mama niya. Marshmallow. Oh, bakit? Totoo naman. Pabili mo daw, oh. Tapos ito, actually para sa bahay to, kaso naalala ko gusto niya kasi to yung spaghetti na curly, ayan. So, sa kanya din to. Actually, siya yung muntik ng mag-excess ng baggage ko, guys. Joke lang. Naayos ko naman sa airport. May kwento talaga ako, guys. Ay, naku, abangan nyo yung story time video. Ayan. Ito yung padala pa ni mama niya. Loaded. At tapos, ito, pagkain ko rin sana to sa bahay, guys. Cheesecake. Kaso sabi ko, gutumin ako sa dadalhin ko na lang to para may laman yung bag ko kapag daytime na namamasyal kami. Ayan. And then, hala, piling ko kay nanang to na dala ko. Ay, hindi. Dala to ni mama mo din. Hindi. Padala pala to ni mama niya. Inipit. Ayan. Uy, mahal na mahal. Naipit talaga yan. Napit-pit. Tapos may dala ako na sugo. Ayan. Na nuts. Alam ko gusto mo to eh. Mga pang ano namin, pang yung pag wala kami makain. And ito yung sinasabi ko sa'yo din. Binawasan ko lang ng 1 dosena. Pero yung iba sa'yo na. Ito yung favorite coffee ko guys. This is the Nescafe Blend and Brew na strong. Kasi ito yung para siyang espresso. Yan. Parang espresso, ganun ba? Something. Basta ito yung green. Blend and Brew. Strong siya. Di ba natikman mo na to? Ito yung coffee ko dati pa eh. Nung before pa ako sumasakit-sakit yung chan ko. Hindi pa? Wala ka na siguro dito nun. But this is my favorite coffee guys. So, di ba ata tayo nun? Pang coffee na lang namin pag morning bago kami umalis. Kasi, wala lang din akong ganang kumain kasi pag morning. Unless yung Filipino food. Diba? Tapsilog lang. So, yan. Pag may matira sa kanya na. And then, the last but not the least, guys. Siyempre, pa nga ba, pag mga ganito, lutong ulam. Padala ng mama ni Mac. Ito. Karne na parang na-adobo na parang steak. Yan siya. That's for you, my dear. So, yun lang guys yung nasa check-in luggage ko. I hope you enjoyed watching this video. And I hope may mga nakuha kayong idea on how to pack lightly. Well, light pa yun ha. 13 kilograms. And kung paano yung mas organized na pagpapack nyo. And kung ano yung mga pwede nyong dalhin kapag nag-travel kayo overseas. So, if you have any tips and hacks, guys, on how to pack things whenever you go abroad or kahit domestic na travel, please comment it down below and I will be glad to read your comments, guys.
So that's it. I hope you will subscribe to this channel if you haven't yet already, and please like and share this video, and I'll talk to you guys on my next one. Bye! Mwah. Listen to my heart beat, beat, beat.